issues? Yes, very. Ibig sabihin, may guilt. Pero hindi ko naman siya sinisisi. Baka lang. Okay. Bawal ko. Sana. Sir, bawal ko. Tingnan niya konsensya niya. Alam nila na inosente ako at mga paratan na ito ay gawa-gawa lang. So naiintindihan ko sila. Nagigipit din sila, iniipit din sila. Pero sana magpakalalaki. Yung mga go-accuse ko, wag na silang magpagamit. Nagpapagamit sa mga kampo ni Duterte na nagigipit sa akin. We will definitely question it. Dapat kailangan maging totoo sila. Huwag na silang magsinungaling. Ma'am, reaction lang po. Inamit po nila information against you instead of drug trading conspiracy na lang po. O yun, so ibig sabihin, hindi pa rin talaga alam ano ba talaga yung akusasyon nila sa akin. Kasi kung yung Supreme Court mismo, ay they cannot also agree on the true charge, whether it's drug trading or conspiracy to trade drugs. Ibig sabihin, illegal yung pagkaka-aresto sa akin at pag-detain. Kasi hindi nga klarado, hindi nga nila alam kung ano mismo ang akusasyon ko. So dapat na-release na nila ako. Diretso. Thank you, ma'am. Tahan ng reklamong plunder o pandarambong ng Transportation Department ang ilan sa matataas na opisyal sa administrasyon ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Kasama po dito ang dalawang dating Transportation Secretary na si Mar Roxas at June Abaya. Kaugnay ito sa umano'y maanumalyang kontrata sa pagitan ng MRT at sa service provider ng tren. Ang karagdagang detalye mula sa aming correspondent na si Rex Remitio. Rex, ilan ba at sino-sino pa ang sinampahan ng reklamo ng ahensya? Maraming nagdagdag dito sa mga pangalan na isinampa ng kagawaran ng transportasyon. Dito nga sa ombudsman, doon nga sa tinatawag na maanumalyang kontrata na pinasukan ng dating administrasyon at mga opisyal doon nga sa ilang maintenance contractor ng MRT. Ang isa sa mga iginigit nila ay ito ay isang malaking conspiracy upang makapagnakaw ng pera kapalit ang paghihirap ng nakararaming commuter ng MRT. Kung kaya't plunder nga yung isinampa nila ngayon, kung maaalala mo nung nakaraan, graph lamang, ngayon plunder na. Babasahin lamang natin kung sino man yung ilan sa mga opisyal na kanilang sinampahan ng kaso. Nandyan si dating Transportation Secretary June Abaya, dating Interior and Local Government Secretary Mar Roxas, dating Budget Chief Florencio Abad, dating Finance Secretary Cesar Purisima, dating Energy Secretary Jericho Petilla, dating Science and Technology Secretary Mario Montejo, dating Defense Secretary Voltaire Gasmin, dating DPWH Secretary Rogelio Singson, dating NEDA Director General Arsenio Balisacan, at ilang dating Undersecretary ng DOTC at mga opisyal ng MRT3. Ang bago ngayon dito sa complaint na kanilang isinampa, marami silang idinagdag na detalye, gaya na lamang ng walang ginawang public bidding doon sa pagpasok nga ng pamahalaan sa ilang kontrata nito, gaya na lamang doon sa PH Trams at Global APV. At ilan din daw dito ay yung pagkakamal ng kickbacks ng ilang opisyal ng dating administrasyon dahil nga ito'y nakalusot nga doon sa mga public bidding. At ilan din dyan sa mga kanilang isinampa ay yung pagbili nga ng pamahalaan ng 48 light rail vehicles doon sa Dalian sa China na siyang hindi naman nagamit. At idinagdag din nila ay yung kapabayaan ng dating administrasyon sa ilalim nga ni dating
Transportation Secretary Roxas na kung saan dahil nga wala raw siyang masyadong alam doon sa mga pinasukang kontrata ng kanyang mga iba pang miyembro ng Transportation Department tong panahon na yon, napabayaan nila yung mga maintenance contractor na kung saan hindi rin daw nila ginagampanan yung kanilang mga trabaho, gaya na lamang ng tamang pagpapalit ng spare parts. So, doon sa complaint, inilahad din nila mula sa simula yung mga pinasukang kontrata ng dating Administrasyong Aquino, mula doon sa PH Trams, sa Global APV, hanggang doon sa pagbili ng tren. At ito nga, yung pinakahuli ay yung doon sa Busan Universal Rail Incorporated, na kung saan dahil nga sa kapabayaan din daw nitong maintenance contractor, nag-suffer yung nakararaming pasahero ng MRT. So dahil doon sa kapabayaan nila at doon na rin sa intent ng pagnanakaw nitong dating mga opisyal daw, maraming Pilipino ngayon, lalo na yung mga commuter ng MRT, ang naghihirap araw-araw. Pinky. Bakit hindi pandarambong agad ang reklamong inihain laban dun sa mga respondent imbes na graft? Kung yung mga abogado ng DOTR ang tatanungin, kumbaga ito raw ay supplemental complaint. Kumbaga, noong una graft pa lang, dahil nga isa raw itong predicate crime doon nga sa plunder, so parang pinalakas daw nila yung kaso, parang na-upgrade. Kung paano sa atin inilarawan ni Attorney Yebra, kumbaga, noong una attempted murder, at dahil daw namatay yung pasyente, in-upgrade nila yung kaso sa murder. So parang para sa kanila, in-upgrade nila yung kasong graft sa plunder laban dito sa mga opisyal ng dating administrasyon. That the Department of Transportation has filed plunder complaints against officials involved in the alleged anomalous MRT3 maintenance service contract at the Office of the Ombudsman. No? We must stress that the great suffering of the riding public as a result of the failure to deliver on the responsibilities of public office, such as the case of the current state of the MRT3 system, carries consequences, and that those accountable will be held liable. In the height of injustice that Filipino taxpayers have to pay 54 million pesos per month on top of a 1.8 billion fixed fee for other services to an unworthy contractor incapable of delivering the reliable system. Named respondents were former Transportation Secretary Joseph Emilio Aguinaldo Abaya, former Department of Interior and Local Government Secretary Roxas, former Transportation Undersecretaries Erwin Lopez, Rene Limcauco and Catherine Gonzalez, former MRT3 General Manager Roman Buenafe, former DOTC Bids and Awards Committee members and executives of Busan Universal Railways Inc. or BURI. Also included in the charges are former Secretaries Florencio Abad, Cesar Purisima, Jericho Petilia, Mario Montejo, Voltaire Gasmin, Rogelio Singson, Arsenio Balisacan, and Mr. Mario de la Cruz. Sir, on the MRT, just a little parang brief description of the plunder complaint. Why plunder and why all of these people? I guess the highest would be Secretary Gasmin? All cabinets. Why you include, for example, Walter Gasmin? Well, this is a maintenance contract awarded to PURI. No? I would suppose that included are members of the Bids and Awards Committee, and I would suppose that all those who consented to the award of this contract must have been impleaded by the DOTC. DOTR na pala, hindi na pala DOTC, DOTR. Okay, follow-up question on MRT? No more? Henry Uri, TCRH. Good morning, Secretary. Kahapon binanggit, yesterday, binanggit ninyo na hindi pa dapat mag-resign sa Secretary Art Tugade at ini-enjoy pa niya yung trust and confidence ng ating Pangulo. Pero malala na ho yung problema ng MRT. Ano yung talagang utos ng ating Pangulo kay Secretary Tugade para once and for all ay maayos naman itong problema natin sa MRT? Utos naman po yan ng Presidente sa lahat ng miyembro ng gabinete. Gawin nyo ang tama para sa taong bayan. At gawin nyo yan sa lalong mabilis na panahon. Ang hinihingi ko po sa ating taong bayan at humingi na nga ng paumanhin ng ating Presidente dito sa mga pangyayari sa MRT ay talaga namang
nagkaroon tayo ng mga systemic problems dyan dahil inaward nung nakaraang administrasyon yung maintenance contract sa isang kumpanyang walang kakayahan. Yung mga breakdown po yan, hindi nangyayari kung tinutupad ng buri yung kanyang contractual undertakings. Hindi nga po pala niya kaya gampanan yan. Ang tanong, bakit tinanggal dun sa isang service provider na malaki, may reputasyon, at napakatagal naman ang track record sa DOTC dati, at pinalitan ng hindi kakilalang kumpanya na nagresulta ngayon sa napakasamang serbisyo ng MRT. Pero yun narinig na siguro ninyo yung ilang mga pananaw na hindi na panahon ng sisihan. Dapat i-provide us concrete solution dito sa problemang ito. Kaya Ano nga po sinabi ko sa inyo na bago ako nagpunta rito, no, talagang kinausap ko na muna si Secretary Tugade dahil hindi naman tama nga. Nasasabihin ko nagdemanda lang tayo at humingi tayo ng katarungan laban dun sa mga nagkamali. No. Hiningi ko rin kay Secretary Tugade ano yung mga hakbang na ginagawa at gaya ng sinabi ko kanina, talagang halos complete rehabilitation na ng MRT ang gagawin. Bagong relays, bagong mga train cars, bagong signaling system, at yung ongoing safety audit na ginagawa nila dito sa MRT. May pag-amin ba sa Secretary Tugade na nahihirapan sila sa iniwang problema? Nahirapan po sila kasi nga siguradong magdidemanda rin itong buri. Bagamat nakansela na po itong buri, magdidemanda po yan at hihingi yan siguro na kung ano-anong TRO para walang bagong maintenance provider na pumasok. Kaya nga po sabi ko kahapon, meanwhile, gobyerno na nagme-maintain, no? Kasi nga pag nagpapasok pa sila ng bago, mahaba ang usaping legal na naman yan. Alright, thank you, sir. Okay, Deo, follow up. Morning, sir. Sir, ngayon po nasa ombudsman na yung bola sa kaso doon sa former officials ng DOTC before. Umaasa po ba kayo na magiging mabilis ang pag-andar ng kasong ito dahil knowing po ang ombudsman ay medyo hindi po aligned ang administration and the ombudsman? Well, inaasahan ko naman na dahil meron ng formal na reklamo, mapapabilis na yung proseso. Naintindihan ko siguro na ang ombudsman has the duty to investigate even on its own and even on the basis of anonymous complaints, kaya napakadami niyang inimbestigahan. Pero ngayon naman po siguro dahil nakikita na ng ombudsman yung aberya na nangyayari sa ating taong bayan dahil dito sa palpak na MRT natin, baka naman mabigyan na ng kaukulang prioridad ang investigasyon na bagay na ito.